Magandang hapon po, Mr. Chairman. Ayaw to. Ako po si Lilito Sangco, yung kinakilala na local historian sa amin. Yung Colorma pricing in 1924, it's 1924. Yeah. ay kaparti po yon pagpapatuloy na pagkikibaka, nationalistic movement against the colonial. Kasi under tayo doon nung panahon na yon sa American Commonwealth. So part pa yun. So, yun talagang, lumaban talaga yung mga tiga-Socorro noon. Ayun. Naalala ko po yun, Mr. Sa colonial government pa yun. Yun. Tapos naalala ko pa rin, kaya tinawag na Socorro, yung paring pupunta ron, panahon ng Kastila, lumubog yung bangka, sigaw ng Socorro. Yes, yes. Humihingi ng tulong. Tama yun? Yun po. Ayun, gawin mo na ako member ng, Historical Society. In-confirm ko lang yan. Anong sinisigaw, Senator Toledo? Socorro o saklolo? Socorro kasi it means help. Help. Humingi ng tulong kasi merong isang boatload na mga churchmen na pupunta ng Socorro mag-officiate ng San Dimas, nagkaroon ng hindi magandang panahon, humingi yung pare ng saklolo ng pagkasabi ay Socorro. That's the Spanish term for asking for help. From the root word, Socorro. Tiga, andito ka na lang. Andito ka na. Ay, walang sinabi yun kasi napakaganda po ng Socorro. Nakita ko po yan. Nag-almusal ako dyan, nagtanghalian ako dyan, babait ni Mayor, napakababait po ng tao. At napakarami mga organisasyon nga namin nag-take advantage para gawin itong mga ganitong bagay, pati itong mga bata. Pinuntahan natin, ma'am, yung mga bata, di ba, dun sa paakyat na high school, ang daming hagdanan, di ba? So, they took advantage of the hospitality and the good-naturedness of the Socorro population to have this incidents which this committee is investigating right now. So, ginawa nila ng sinamantala nila yung kabaitan ng mga taga-Socorro. Yun lang po, Mr. Chairman. Thank you, Senator Tolentino. Idilito Sangco, since nagsalita ka na rin dyan, I just would like to ask you, bakit yung grupo nila ni Jerin Skilario, Haring Aguila, ay tila galit sa'yo at ikaw ang pinaparatangan na nagbe-brainwash itong mga bata na kung anong sasabihin ng mga bata ngayon dito sa hearing ay parang ikaw daw nag-brainwash, ikaw nagturo. That's according to them. Kahit na hindi natin tinanong, sinabi nila kanina na ikaw daw nagturo, ikaw nagdikta. Can you enlighten us? Yun nga, Mr. Chair. Una kong nabasa ang istorya niyan, noon sa counter affidavit nila doon sa complaints na pinapile ng NBI at ni Mayor at saka yung MSWDO namin, nakita ko, nakapunta kami sa satellite office ng NBI Surigao City, doon ko nakita ang kanilang counter affidavit. At ang kanilang counter affidavit ay nakabase doon sa judicial affidavit ng aking dalawang kapatid. Meron akong dalawang kapatid, Mr. Chair, yung younger sister ko, si Gina Sangco Jacobi ay teacher, nag-resign, sumama sa kanila. My elder sister ako, si Ninita Sangco Hilsano, administrative officer ng Municipal Government of Socorro, nag-resign din, sumama sa kanila. Nakita ko doon sa counter affidavit nila, yung dalawang sister ko, na sinabi na ang punot dulo daw ng kaguluhan ito ay ako kasi dati akong membro ng Bayanihan Services Incorporated. Sabi nila, umalis daw ako noong 1991 kasi hindi daw, sabi na aking dalawang sisters sa affidavit nila, nag-ambisyon daw ako na magiging leader ng Bayanihan. At hindi daw na realize yung aking ambisyon, lumabas daw ako at saka nagtayo ng sariling grupo. At yun na nga, sabi na aking mga sisters, nagtanim ako ng galit sa mga leaders nila kasi hindi natuloy yung aking ambisyon. Kaya sa ngayon daw, ini-influensyahan ko daw si Mayor, ang Vice Mayor at saka lahat ng municipal officials. Ako daw ang nag-influence upang mga paratangan silang na mga ganitong mga alleged na ginagawa nila dahil daw sa galit ko na dahil hindi ako nagiging leader nila. At doon nagsintro yung kanilang counter affidavit doon sa testimony ng dalawang sister ko.
Ipatuloy ko lang, Mr. Chair. Pero totoo naman, nagalit ka na hindi ka naging leader nila. Hindi naman totoo. Hindi ka galit. Hindi talaga ako nag-ambisyon na magiging... Kailan ka umalis sa kapihan? Umalis ako late part, hindi sa kapihan, sa bayanihan. Bayanihan. Asa- Bayanihan. That was 1991, later part of 1991. Totoo yun. Mga almost 1,000 kami. Based on, meron kami, kasi natural lang, pag lumaki na ang grupo, merong hindi, mga So, dynamic. nagbuo ka rin ng sarili mong grupo. Tawag ka bisig. Yes, totoo yun. Para makapag-implement din kami. I-establish na natin itong facts. Si Mayor din, meron ka rin grupo Mayor. Yung Suhuton. Meron ka rin People's Organization. Suhuton. Suhuton yung grupo namin. Grupo. Senator. Nakapunta ko doon Suhuton. Yung ba yung may mga... Yung kay Yung di... Jellyfish. Jellyfish na marami. Oo. Yan yun. Oo, yan. Yan yung sa inyo. Oo, yun yung bayan namin. Kayo ang nag-control ng yung area na yun. Hindi lang, Suhuton. yung pangalan lang ng PO namin is Suhuton CFI, Suhuton Inyaran Farming Association Incorporated. Okay. There's no malice about that. Kung maggrupo, magawa kayo ng people's organization, that's your right. Wala kami pakialam dyan. Basta importante, wala lang kayo binabiolate na Talagang batas wala. at Talagang wala wala, kayong Senator. mga bata na inaabuso. Ha? Wala. Thank you. Mr. Chair. Senator Risa. Salamat kaayo, Mr. Chair. Your Honor, requesting to be recognized, Your Honor, Police Captain Monteroso, Your Honor. Sandali lang. Sandali- With the permission of Senator. Sandali lang. I-correct ko lang yung kanina. I was informed by the staff of Senator De La Rosa, the chairman. Yung palang tinatanong ko kanina, kung baril nga yung hindi, yung sa picture kanina, bagamat totoong hindi wala doon sila sa holding room, narinig nila yung previous testimonies na kahoy lang yung ano, kaya siguro nag-jive na lang yung sinabi kanina nung isang natanong na naawol na pulis kasi narinig nila yung pinag-uusapan dito nasa session hall pala yung mga yun. Just for the record to correct the misimpression na wala nga sila doon sa walang TV sa holding room pero nasa session hall pala. So narinig lahat nila yun. Kaya yung testimony siguro noon pinagtama na lang. Pero Senator Tolentino, just to be fair, papaki-flash nga yung picture. Yung may mga armas. Yung may mga armas. Senator Risa, kunting tikwan lang kunting. Ayan ako just to be fair. Ako naman ay mahilig sa baril. Marami akong baril. Ako makapagsabi ko na itong isang baril na yan, yung to the right of Jerin Skilario, to the right, ako masabi ko talaga hindi yan totoong baril. Mukhang kahoy yan na pininturahan. Pero itong dalawa lang, yung sniper rifle dito to the left of Jerin Skilario at saka yung isa, yung dalawang rifle na yan, hindi ako categorically makapagsabi na kahoy or totoo. Pero ito, yung sa kaliwa, mukhang kahoy nga. Sa tingin ko lang I may be wrong, but per my personal impression, mukhang laruan niya, mukhang kahoy. Go ahead, Senator Risa. Thank you for waiting. Yes, of course. Salamat kaayo, Mr. Chair. Nakabalik na po dito yung ating mga batang victim survivors. Follow-up question lang ako kay Elias Jane. Jane, kasi kanina, sinabi mo sa amin na minsan pinarusahan ka, pinadal ka. So may grupo ng mga tao dito sa harap mo. Narinig ko kanina yung isang pangalan, nakita namin sa isang listahan. May grupo ng mga tao dito sa harap mo. Pag tiningnan mo sila, makikita mo ba doon yung taong sinabi mong pinadal ka? Opo. Pwede mo bang ituro sa amin kung nandyan siya at sino? Yung nasa Anong suot niya? green. Ano po? May kwelyo daw, Your Honor. May kwelyo. Yung Pwede bang tumayo yung mga may well, actually lahat po sila may kwelyo. Pwede bang tumayo lahat? katong nag-unang tindog, katong Ang unang nagtindig, Your Honor. Yung sino unang nagtuwindig? Siya ba? Yung umupo ngayon? O kasi yung sinabi mo kanina sa amin ang pumalo sa iyo isang Sergio Cubillia. Yun yung pangalang nakita namin sa listahan kanina. So, maaari po kayong maupo, sirs. So, Mr. Sergeant Cubillia, kumbaga,
in-identify po kayo ni alias Jane bilang yung taong nag-paddle po sa kanya bilang parusa. Inaamin nyo na ba na kayo ngayon? Magandang hapon po. Ako po si Sergio Cubillan at sinabi na sa kanya na ako daw ang nagpaddle. Ang may sabi ko lang na base po sa ating batas na kung mayroon man mga ganito, kailangan ba na due process? Pero sa amin, Sergeant, yes. sabi po nung simula nung hearing, sabi po ng chair, hindi po ito korte. Pero ito po ay komite ng Senado na gustong malaman ng katotohanan sa mga bagay-bagay. And syempre, yung pangunahing prinsipyong pinagbabatayan namin ay due process. At hustisya sa mga biktima survivor at due process sa kahit sinong iniimbestiga. So, napakasimple lang po ng sitwasyon at ng tanong. Sabi po ni alias Jane, may nagpaddle sa kanyang isang Sergio Cubillan. Nakita po namin ang pangalan nyo sa listahan. At siya po ay nakita po kayo at nakilalang bilang yung taong nagpaddle sa kanya. Pwede nyo bang sabihin sa amin ang totoo kung kayo nga po ba ang nagpaddle sa kanya? Ako po, hindi ko po magagawa yan, ma'am. Hindi po ko ginawa. Sige, salamat po. Mr. Chair, Mr. Chair. ang hirap po talaga, hindi po ito marireduce sa he said, she said lamang eh. Pero ang bigat po ng testimonya talaga ng mga bata. Yes, Mr. Chair. Quick. Yun lang po sana yung huling tanong ko sa ngayon kay Sergeant Cubillan dahil diretsong tanong kay alias Jane, naalala mo ba ang pangalan ng taong nagpaddle sa iyo? Sinabi niya ang pangalan ninyo. Nakita po namin ang pangalan ninyo sa listahan ng PNP bilang isa sa mga personnel natin sa PNP na nag-awol at kalaunan ay dinismiss. And then higit sa lahat, naalala kayo ng mata ni Jane bilang yung taong nagpaddle sa kanya. And sa lahat, Mr. Chair, ng mga katotohanang sinabi ng mga bata at mga luha na iniluha nila, ay hindi ko talaga ma-imagine na gawa-gawa lamang yung kanilang mga sinabi. Pati po yung pagkilala, pag-alala sa inyo, Sergeant Cubillan, Mr. Chair. Well, Senator Risa, for me, personally, no, I don't see any ill motive of alias Jane, a minor, to implicate specifically a certain person whom is, as far as her knowledge is concerned, is yung nga lang nagpaddle sa kanya. Wala man siyang iba sigurong ibang hidden motive para implicate ang pangalan ni Cubillan. So, Sergeant Cubillan, baka natakot ka lang na ma-implicate dito sa kaso na ito. Anyway, ang amin lang naman dito ay katotohanan para makagawa kami ng report na pawang katotohanan lamang. So I am advising you again. Once again, I am advising you to please tell the truth. Huwag kang matakot magsabi ng totoo. Ano ngayon? Kung nangyari yun, nangyari naman yun. Bakit mo kailangan magsinungaling or hindi ka mag-cooperate sa investigasyon? Lalo ka tuloy mapapasama sa komite na ito kapag you continuously evade the questions of this committee by telling a lie. Yun lang advice ko sa iyo. Please, huwag tayo magsinungaling dito. Lalaki tayo. Lalaki mong ginawa yung pamamadel, lalaki mo rin aminin kung totoo man yung hindi. Mr. Chair, kahit babae po kayang umamin pag gumawa kami ng mali. Just for the record, Mr. Chair. Sorry, hindi tayo naging kuan dito. Sa amin lang yun, between us. Dati kasi kami, pareho kayo dating pulis. Lalaki sa lalaki na usapan ba? But anyway, yes, Mr. Chair. Yes, Senator Tolentino. Just to remind again, the Department of Justice, while you're taking notes, I hope that's not just mentally, but you're jotting down
notes that Republic Act number 11053, hazing, yung pagpapadel, is applicable not just to fraternities and sororities, but to any organization wherein membership would require physical contact, not limited to paddling, whipping, beating, branding, forced calisthenics, etc., etc. Take note of that, DOJ. Yeah, we note that, Mr. Senator. Thank you, Salamat. sir. Thank you, Madam Chair. Yeah, so go ahead, yeah. Go ahead, Senator Risa. Salamat kaayo, Mr. Chair. Ilang mga tanong po para kay Riza Guma. Nag-take oath po ba kayo kanina, Ma'am Riza? Sige po. So, Mr. Chair, si Miss Riza po ay dating DepEd teacher na sumali noon sa kapihan. So, Ma'am Riza, nag-aaral ba yung mga bata na nasa kapihan? Yung mic niyo po. Magandang hapon po, Your Honor. Yung mga bata po doon ay hindi nakapag-aral. Okay. Mismo po yung anak ko, pagbaba na namin sa patag, doon pa po siya nakapag-aral. I see. And ma'am, bilang dating teacher, ano pong assessment nyo sa mga learning abilities ng mga bata na nandoon pa sa kapihan? Halimbawa, marunong ba silang magbasa? Marunong ba silang magsulat? Kanina, iniyakan ni Elias Renz na at 12, hindi pa siya nagsusulat. Marunong ba sila sa arithmetic? Yung ibang bata po, ma'am, na nakapag-aral sila before pumunta dun sa bukid, marunong silang magsulat at makapagbasa. Pero yung mga bata from age 5, hindi na po sila marunong makapagsulat at magbasa. Okay. At mga ilan kaya yung mga batang sa ganung age range mula 5 pababa? Marami po, ma'am, dahil naka-barak sila yung age 5 above, nasa 200 plus yata sila doon. Wow. So mga at least 200 ang hindi ngayon nakatatanggap ng pagtuturo tungkol sa 3 Rs. At tama nga kayo, at age 5 or a little above that, talagang nasa barracks na sila. Sinabi po ni Sir Jen kanina na yung pinakamababang antas nung Soldiers of God, yung fetus, ay 6 to 7 years old lamang. Ma'am, sabi po ni... At saka ma'am, dati kayong teacher, paanong napapayag kayo na hindi makapag-aral yung sarili niyong anak? Dahil ipinagbabawal na po ni Senior Aguila, ma'am, yung pag-aaral. Dahil pag nag-aaral daw yung mga kabataan namin, Hindi pinag-aaral yung mga bata para hindi lumabag sa kanyang mga utos. At pag lumabag, pinarurusahan. Opo, ma'am. Yes, Mr. Chair. Senator Risa, if I may, short interjection lang. Meron kang affidavit dito. Sinabi mo, he was able, referring to Haring Aguila. Yes po, sir. He was able to change and comfort and contort his voice into different person. Yes po, sir. Anong different person? Yung una po, sir, yung cousin ko, nagkasakit siya, dinala sa hospital, at biglang dumating din po si Jeren Skelario. Oh. Pagdating niya po doon sa hospital, ipabago-bago po yung boses niya. May nagsasalita siya ng pang-babae, matandang babae, may nagkatsila, at may matandang lalaki, at yung boses niya ngayon. You confirm that, Jerez? Kaya mong magboses babae, boses katsila? Sampol. Ha? Kaya? Sige. Kaya? Hindi po yan totoo. Ha? Hindi po yan.
Totoo. Hindi totoo? Opo. Sige, thank you. Tapos, during our meeting, he shouted, "Let the bird," kiahaw. Kiahaw na bird, no? Kind of bird. "Let the bird sing." And unexpectedly, a bird sang. Yes po, sir. Totoo yan. Kumanta Opo. yung, paano? May boses po ng ibon Oh. na biglang tumunog. There was a time that galing sa kanya o galing sa ibon. May ibon talaga dumating na kumakanta. Sabi niya, tingog langgam kiahaw. At may tumunog na naman din na ibon. Okay There was a time that it was raining hard and Senor Aguila shouted, "Let the rain stop." And indeed, the heavy rain stopped. Since then, we really became diehard believers because of his supposed powers. Yes po, sir. Huminto talaga ang ulan, sabi niya? Baka accidentally lang po din po, sir, yung... Bakit ka naging diehard? Noon po yun, sir. Ano yun? Yung sobrang diehard pa. Kaya nga po huminto ako sa pagtuturo. Okay, thank you. Senator Risa, go ahead. Salamat kay Mr. Chair. At ma'am, sabi din po ni Mr. Galanida, gusto daw nila magtayo ng school. Ano pong tingin nyo doon sa planong yon? Ngayon lang din po sila nagplano na magtayo ng school nung pumutok na po yung kaso, ma'am. Bakit ganun yung timing? Sabi nga nung ibang tao na nandun pa sa baba, sa bundok, parang cover up ba? Yung cover up na hindi sila matatawag na kulto doon. So, pati yung pagtatayo ng school na ipinagbabawal naman ang mga bata makapag-aral, ngayon gustong gawin para i-cover up yung Opo. mga akusasyong iniimbestigahan. Opo, ma'am. Saka ma'am, ano exactly yung pinangako? Ano exactly yung pinangako sa inyo ni Senyor Aguila kaya kayo sumali noon? Pinapangakuan po kami, ma'am, ng langit. Pag makasunod po kami sa kanya, lahat po kami ay mapupunta sa langit. At yung hindi sumunod doon sa kapihan, ay pupunta kami sa impyerno. Balita po namin, explicitly sinabi ni Senyor Aguila ang mga government employees hindi mapupunta sa langit. Opo, ma'am. Talagang napatingin kami sa isa't isa lahat dito na nagtatrabaho sa Senado. So, bakit po kayo nakumbinse noon na sumama? Dahil po sa mga insidenteng binasa ni Chair sa affidavit nyo? Opo, ma'am. Salamat po, Ms. Riza. Mr. Chair, isang follow-up question po kay Mr. Galanida at isa po kay Ms. Lovely kung maaari. Go ahead, go ahead. Salamat kayo, Mr. Chair. Kay Mr. Galanida or kahit kay Senyor Aguila, sa record po ninyo, sige, Mr. Galanida, sa record Yes, po po. ninyo, ilan po ang nakalibing sa sementeryo? Kasi po sa totoo lang, marami pong nawawalan ng kamag-anak. Hindi ko po alam. Hindi nyo alam po ilan ang nakalibing sa sementeryo? Hindi ko kung ilan sila. Kayo naman Kasi po... bago lang yun po ang nung una starting until I think only 2023, pero before that pupunta naman doon naman ilibing sa Barangay Siring na sementeryo. Kung hindi nyo po alam, Mr. Galanida, kayo po, Senyor Aguila, ilan po ang nakalibing sa sementeryo ayon sa record nyo? Hindi ko po alam. Sir, sinasabi nyo kayo ang Diyos, dapat alam nyo. Ilan po nakalibing Hindi po, sa sementeryo? Pwede mo Bisaya. Pwede. Kung tinuod pa nga, mingon ko nga ako, Diyos, dili ta na ko maabot sa punto nga gani, ma'am. 23 years old pa man ko. Dili. 23? 22 mo, 23 pa karoon ko 22 February. ka? Opo. Oh, Sorry po. okay. Pakiulit nga yung sinabi mo, kaya translate ko na Tagalog para maintindihan ng lahat. Sige. Kung tinuod pa nga nag-ingon ko nga ako Diyos, dito na ako maabot sa punto nga may ani ko. Nga 23 years old pa man ko. Kung totoo na sinabi mo na ikaw ang Diyos, hindi ka na sana umabot sa ganitong punto na naging na 23 years old ka pa.
Hindi, sir. At saka, Hindi- Mr. hindi Chair, ako- umabot si Yesu Cristo ng 33. May isang dekada pa kayo. Anyway, Mr. Chair, Yes. kung maaari, Senyor Aguila, magdala po kayo ng impormasyon bukas or kung kailan ischedule ng chair ang hearing ulit tungkol sa registered deaths. Ma'am, pwede po tanungin natin yung mga bata dito sa sa likuran. Sino po yung nasa likuran na tinutukoy nyo? Hindi ko alam kung anong pangalan. May dalawang bata dito, parang gustong Bata yan na Oo. taga-kapihan. Dala ninyo yan? Dala ninyo? Isa po silang mga witnesses kasi yung isa na-release dati po sa hinihingi namin na habeas corpus at isa ka din lumayas sa sabi ko po nandoon sa kamay ng LGU at saka DSWD. Mr. Chair, sa pagkaalam ko po, yung original na 8 tumakas, pinakasuhan ng Socorro Bayanihan Services ng kanilang mga magulang na nasa kanila pa sa kapihan para mabawi yung mga bata. At yung isa nga po ay naibalik sa kanilang magulang at yung 7 natira ay talagang humiling ng saklolo na manatiling malaya at nananawagan sa kanilang mga kababata na nasa kapihan pa na tumakas din dahil wala daw silang kinabukasan doon. Kung bibigyang daan ng chair yung pagsasalita ng 2 pang bata, nagtitiwala naman ako na itatayo pa rin sa prinsipyo ng best interest of the child at idadaan sa tamang proseso sa kamay ng DSWD na hindi lang ihaharap ng ganyan-ganyan lang ni na Senyor Aguila sila sa komite. Mr. Chair, I think... Mr. Chair, Go ahead, Senator Tolentino. I agree with Senator Ontiveros that there should be a process concerning this. Kababasa ko lang itong letter coming from the Office of the Secretary ng DSWD. So there should be a process that it should likewise involve the Secretary of this committee to really ferret the credibility and the veracity of the statements to be given by the children coming from the anong pangalan? Bayanihan. So there has got to be a process for this, Mr. Chairman. Well, in the interest of fairness, no, as the chair, ako gusto ko talaga lahat magbigyan dito. Kung po pwede lang, pero yun nga, we are napipigilan tayo dahil may batas na nagsasabi na kailangan ipaprocess. Meron bang DSWD dito? Kaya nyo i-process ng mabilisan bago natin i-present kung gusto talaga nang i-present? Mr. Chair, if I may, Mr. Chair. Yes, yung isang bata ay na-release po due to isang proseso ng batas through habeas corpus. Yes, iba yung sasabi mo na process yun ng korte. Ito, process ito ng DSWD according to law na kailangang sundin para maprotektahan yung kanilang rights. So, yung sabi mo na legal process, wala problema yun. Decided yun ng korte. Hindi namin kayo hinahabol na ibalik ninyo yung mga bata doon sa kuwan dahil may desisyon ng korte na ibalik sa mga parents. So, wala kami problema doon. Ang amin lang, kung gusto niyo i-present yan, ako as a chairman, gusto kong pagbigyan rin kayo dahil baka sabihin niyo, bias ako dito sa mga nag-akusar, kayo nagdidipin sa sarili niyo, hindi ko kayo pagbigyan. Gusto ko sana i-process. Kaya nga tinatanong ko yung DSWD kung... Asegdumlaw. Kaya niyo ba? Kaya? Dalawa yan, dalawa. 30 minutes. Dalawa po sila. Dalawa. Procedure po dyan kasi parang inisip namin parang yung lang paratang sa amin yan ang palagi nagsasalita. We understand that. Well, naintindihan namin yan. Huwag ka mag-alala, naintindihan namin yan. Tinatanong lang namin itong DSWD, kaya? Magandang hapon po, Mr. Yes. Chair. Tama po yung nabanggit ni Senator Tolentino na nakasaad sa aming position paper with respect to the attendance of children in committee hearings. Napakahalaga po na magkaroon muna ng social preparation.
Yung preparation. bago Okay. po dumalo o ma-involve ang isang bata. How long sa will you ganito. do that for the two Para po sa witnesses social preparation, depende po iyan. Dahil kinakailangan na i-establish muna yung rapport between the social worker and the child. Hindi po madali dahil kinakailangan ding mag-usap at magkapalagayan yung pong social worker at yung bata. You're trying to prevent trauma, di ba? Tama po, Mr. Chair. So how fast can Isa you po do yan that? sa mga So you're looking tinitingnan at ng emotional DSWD. security, developmental needs, etc., etc. Yung dalawa dito, kaya niyong gawin ngayon o it will take time? Mr. Chair, kinakailangan po ng oras para po sa pagsasagawa ng social preparation. Oh, okay, we are not forcing you to do that. We just would like to, this committee would like to get your recommendation for the record. What do you recommend? You process that or it's impossible for you to process right away because as you said, you need time to establish rapport between the social worker and the minor. So anong recommendation mo? So that this the chair can roll that manifestation coming from the side of the kapihan. Ano recommendation mo? We will take your recommendation. Mr. Chair, pwede naman po nating kunin yung bata, kausapin po ng ating social worker sa separate room, and then after that, doon po sa gagawin nating social preparation kasi kinakailangan i-explain doon sa bata anong importance ng kanyang pag-testify o pagbigay ng impormasyon dito, yung kahalagahan ng pagsasabi ng totoo. Okay, ganito na lang. Magbigay ka ng social worker mo doon, kumsek, bigyan mo ng kwarto, mag-usap sila doon, then afterwards, you give me your recommendation, ha? Kung pwede bang iharap sa committee yung bata. Kung mag-recommend ka na, hindi po pwede, Mr. Chairman, we will follow your recommendation. Pag sabi mo pwede, it's up to your determination, okay? So, kung interest ko lang dito, fair ako, ha? Fair ako, wala tayong pinapaboran. Mr. Chair, siguro dapat kasama si ASEC Dumlao plus no representatives coming from kapihan o bayanihan. So wala. WD at yung mga bata lang. Yung bata lang at SWD, pag-usap sila. Yes, you want to say something? For the record, Mr. Chair, the parents are here. They can assist their children. They are here. Sa batas po, DSWD ang nagpo-process nito, yung psychological evaluation, trauma prevention, etc., etc. So, yun po yung pinag-uusapan ngayon. So sila, Mr. Chair. walang problema, magtiwala tayo. Yan ang mandato ng DSWD, pangalagaan yung kapakanan ng mga bata. So, tiwala tayo sa kanila. Yusek, Asik, you can proceed now. You want to say something ba? Mr. Chair, maraming salamat po. Kasama po ng DSWD ang Council for the Welfare of Children. Very good. Titingnan po natin at siguraduhin nga po that the best interest of the children will be upheld and promoted and protected. In the person of Yusek Tapales po. Tapales. How much time do you CWC need? is the attached agency of How much time will DSWD. you need? 2 hours, 3 hours? Basta you just report back to the committee kung anong recommendation nyo. Hintayin namin kayo. You have your time. Ganun na lang. Yes, Mr. Chair. Thank you Thank very you. much. You're no excuse. Samahan na nyo kumsik yung bata. Ako sa... Babaeng usaan na ano? Para... If I may, Mr. Chair, Yes. we request that the SWD from Socorro should not be included in the interview of the children kasi she is one of the complainants in the criminal case Wala problema. filed against us. Huwag nyo isama yung taga-Socorro na DSWD, yung taga-national office yan. Central office po ito. Central office yan, taga dito yan. Secretary. Huwag na lang yung pasamahin, ha? Yung local Socorro. CWC. CWC. Yes, go ahead, ma'am. Para mag-start na kayo. Your excuse. Senator Risa, you want to continue? Please. Well, actually, Mr. Chair, isa na lang talaga or isa pa rin yung tanong ko eh. Kina Senyor Aguila. Nahawa ako sa inyo, Chair. Mayat muti ko nang siyang tawaging Haring Aguila. Pero Senyor Aguila
ang gusto niyang itawag, ang tinatawag sa kanya dun sa kapihan. So, siguro tanungin ko na lang, minsan pa, para for the record, kasi ito naman yung tanong na nagpasimuno nitong investigasyon ng aming mga resolusyon nung tumakas yung mga bata, kinupkop ni na Mayor at ng MSWDO, nauna ng inaksyonan ng NBI, ng IACAT, and then nakapag-investiga tayo dito ngayon. So Mr. Chair, itatanong ko ulit, itatanong ko kina J. Renz Kilario, Mamerto Galanida, ganun din kay Janet Ahok, at kay Karen Saniko. Yung isa sa pinakatanong ng investigasyong ito, may child marriage ba sa kapihan? Kasi meron po tayong di kukulang sa 4 na mga witnesses nag-a-attest dito sa child marriages sa kapihan. Kasama na po yung isang actual party to the marriage, si Elias Jane. Meron din po tayo, at ipinakita ko kanina, Mr. Chair, sa opening statement, isang official document na ang pamagat ay Family Planning Certificate, kung saan yung minor, 15 dun sa form, ay indicated na married ang civil status. At kayo po, Mr. Kilario, kayo po, Senyor Aguila, ang presidente ng SBSI on official record. Meron pa ngang hindi tayo na pag-usapan, Mr. Chair, Senyor Aguila, na pinapa-family planning pa talaga yung mga menor de edad na babae na pinapakasal nyo sa mga lalaking of legal age. Na nalalagyan sila ng, ano ba yun? Oo, implant para sa family planning. So, patuloy pa ba kayo nagde-deny na may child marriages na nangyayari sa Arco ni Noah? So, nangyayari nga po ba? Nangyayari po ba ang child marriages sa kapihan, Senyor Aguila? Mr. Kilario? Hindi po nangyari. Mr. Galanida, nangyayari po ba ang child marriages sa kapihan? Madam Senator, as far as I do not know anything about mayroong ganyan nangyayari sa kapihan. So ang sagot po ninyo ay walang child marriages na nangyayari sa kapihan? Walang child marriages sa Madam Senator. Kasi po kung meron dapat yung mga parents mismo magko-complain kasi mga anak yun nila. Wala po. Miss Janet, sa alam ko lang. Sa pagkaalam nyo, isang tanong lang po ang akin, isang sagot lang po sa inyo. Hindi sa alam nyo, hindi. Ano bang totoong alam nyo? May child marriages ba o wala sa kapihan? Sir, Ma'am Janet, hindi pa po kayo. Mr. Galanida, mayroon ba or walang child marriages sa kapihan? As I would like to reiterate, as far as I know, wala po. Hindi ako nakasaksi ng anumang seremonya na nangyari doon. Mr. Chair, parang ayaw lang sabihin ni Mr. Galanida ng no, pero hindi rin sila hindi rin sila umaamin ng yes. Ma'am Janet, kayo po na sinabi ng ibang witnesses namin ay sarili niyong anak ay ipinakasal ng menor de edad. Nasabi nila, sinabi niyo sa kanila, ba't ayaw niyong magpakasal? Sarili kong anak ay ipinakasal. Kayo ma'am, anong sagot niyo sa tanong kong mayroon bang child marriages sa kapihan? Wala po, ma'am. Walang kasal sa kapihan. Bago ko huling tanungin si Karen Saniko, Mr. Galanida, ang impormasyon din po namin ay may 2 apo kayo na ikinasal din po sa minor sa kapihan. So kasama po ito sa dinideny
ang masabi ko po, yung walang kasalan, tulad ng sinabi ni Janet, mayroon namang mga bata na hindi tulad sa kanya hindi mapigilan natin na parang may pre-marital engagement na nila. So, kami mga parents, wala kami pong magawa. Well, Mr. Chair, bago ko huling itanong si Karen Sanico, i-obserbahin ko lang na yung muli, no, yung sa simpleng tanong ko, hindi po makapagbigay ng simple at diretsong sagot si Mr. Galanida. Ang huling tanong ko po kay Karen Sanico, Sir, meron po bang, sa kabila nitong lahat ng mga pagtetestimonya at pinaalala ko kayo, tulad nung sinabi ng chair sa lahat ng resource persons, you are under oath, Sir Sanico, meron po bang, sa kabila nitong lahat ng mga pagtestigo ng ating victim survivors, meron po bang child marriages sa kapihan? Wala po talaga, ma'am. Wala. Ay, okay, Mr. Chair. Sa ganyang mga sagot, I respectfully move to cite in contempt J. Renz Kilario, Mamerto Galanida, Janet Ahok, and Karen Sanico. I so move, Mr. Chair. There is a motion to cite in contempt Jerry Esquilario, Mr. Galanida, Karen Sanico, and what's the first name of Ahok? Janet. Janet Ahok. Is there any objection? Hearing none, the four aforecited personalities are hereby cited in contempt. So ordered. Mr. Chair. Usaa, after this hearing, you take custody, physical custody of the four contemptees. Yes, sir. Huh? Yes, sir. Mr. Chair, from the Department Yes, of Justice. go ahead. Mr. Chair, Yusek T. yes, Mr. Chair, maybe just request for the committee, for the Senate to allow the respondents who are cited in contempt to attend the hearings in the Department of Justice will be scheduled in 2 weeks. Yes, we will just make the necessary communication, and USAA will take care of their transportation papunta dun sa hearing ninyo. Okay, thank you, Mr. Chair. Thank you. And please make it fast yung proseso nyo. Mr. Chair. Thank you. Go ahead, Senator Risa. Mr. Chair, kung may natitira pang DSWD National, meron pala akong isang huling follow-up question sa kanila. Mayroon po ba? Yeah, go ahead, Senator Risa. Ang tanong ko lang po, or baka pwede rin may input din ang Socorro MSWDO, kung yung mga miyembro ng SBSI ay ma-determine na naging biktima ng human trafficking, tama po ba na entitled din sila sa assistance at benepisyo mula sa gobyerno para tulungan sa kanilang rehabilitation at saka reintegration? Yes, sino tinatanong natin? Senator Risa? Taga DSWD sana DSWD? po. Nandun pa sa loob, may kinakausapan. Maybe you can shift your focus muna dito. Opo. Salamat kayo, Mr. Chair. Sir Kent, Kent Steven Consigna, dun po sa ipinakitang letrato ni Chair kanina, kasama po kayo doon? Opo, ma'am. Kasama ako doon. Kasama po kayo. Tapos, kayo po ay miyembro ng pangalawang antas ng Soldiers of God, yung Cluster yung Agnus notes po. Cluster Agnus. Cluster, yun po. Cluster Agnus. Opo. Meron din po kayong marka tulad ni Jeng, Sir Jeng kanina? Meron. At lahat po ba ng miyembro na nasa kapihan ay may ganyan? Hindi lahat, ma'am, kasi yung iba dito lang kinukunan ng dugo. Sa daliri? Sa daliri. Pero sino-sino po yung may ganung tattoo or marka? Sabi nila, ma'am, yung matatapang daw magpalaslas daw sa braso. Okay. So, last po yan. And then kapag humihilom na, yun na yung balat. Oo. Yun na yung Tapos scar. yung dugo po, ma'am, sinisignature namin gamit yung balahibo ng manok sa may papel. Okay. Sinisignature nyo yung dugo nyo sa papel. So, parang ginagaya ba yung katipunan noon? Hindi ko alam po, ma'am. Hindi nyo alam. Pero ganun po yung ginagawa. Okay.
Lahat po ba ng levels ng Soldiers of God may ganon? Depende po ma'am depende po sa yung matatapang. Matatapang po na nagpapahiwa. Pati po ba yung mga bata sa fetus, 6 to 7 years old, may ganon na? Sa ang alam ko po yung mga bata sa kamay daliri lang po. Sa kamay, sa daliri. Okay, salamat po, Sir Kent. Salamat kayo, Mr. Chair. May dadagdag lang po ako kasi po, yes. Yung pinakauna talagang minors na kinasal doon is yung anak ni Janet. Tapos yung kapartner niya po is kaplaton ko po sa Cluster Agnos. Sa Cluster Agnos po kasi doon nandun pa ako, may 13, hinati-hati siya ng 13 platons. Yung member po is umabot may 30, 20 plus ganun po. Tapos yung partner ng anak niya is kaplaton ko po. Tapos, kabarangay ko din po sa Socorro. Ilang taon yung anak ni Miss Janet? Ano po, 12 years old nung kinasal. Tapos yung babae pa, 13 yata yun, kung hindi ako nagkamali. Tapos, isa po ako dun ma'am sa kinasal. 18 po ako nung kinasal ako ni Senyor Aguila. Tapos, yung kapartner ko po is lesbian po, 24 years old. Tapos, nangyari po, kapag 3 gabi hindi mo makuha yung babae, pinapatawag po. Tapos, yung time po, nung di ko ginalaw talaga yung babae, pinatawag ako ni Senyor. Tapos, sinabihan ako na gahasain ko daw. Dahil, asawa ko na daw yun, authorized na daw ako na gumahasa sa kanya. Tapos, sinutosan niya po si Janet na kumuha po ng tabletas po, yung gamot pinainom sa akin. Di ko matukoy kung anong gamot yun, pero Sino Janet? Janet Ahok po. Ahok, sige. Continue. Tapos, yun po, ininom ko naman yung gamot, pero nung kagabihan po, yung pagkatapos kong inumin, wala pa siya masyado epekto. Nung umuwi na ako po, is doon na nag-iba yung reaksyon ng katawan ko. Tapos, di ko na alam kung nung parang lutang po talaga ako. Tapos, nung kagabihan po is, gusto ko pong maggalawin yung babae, pero hindi ko talaga ginawa kasi wala akong gusto. Tapos, parehas din kami walang gusto kasi pilit lang din na kinasal. So, ang nangyari po is, pumunta po ako ng CR, doon po, tapos, binasap ko po yung katawan ko, tapos bumalik ako, parang bumalik yung reaksyon ng katawan ko. Tapos, yung sa training po, na yung mga dinidinay nila is, may time din po na may pumutok na baril doon sa function hall. Yung tinuruan kaming mag-disassemble at mag-assemble. Tapos, so, totoong baril ito kung dinisarma nyo at inassemble ulit? Opo, tinuruan kami noon. Tapos, sa platon namin hindi natapos kasi may pumutok. Tapos, pagkatapos ng pumutok yung baril is, pinatusok ulo po kami sa may tiles po, ma'am. Ano kayo? Tusok ulo po sa tiles. Bakit kayo pinatusok ulo sa tiles? Punishment po, ma'am. Tapos, dahil may pumutok na baril. Sinong nagpatusok ulo? Sila po dentro sila mga staff sa Agnos, sila si Daryl Buntad, si Johnny Landag, Jubilito, Chicoso. Daryl Buntad. Parang mandasyon din po ni Senyor Aguila. Tapos, parang mandasyon po ni Senyor Aguila na gawin sa amin yung punishment. Kasi sila yung staff sa amin sa Agnos. Ginawa mo yan? Magandang hapon, Senator, kasama doon si Ibrahim. Ginawa mo ba? Hindi po totoo, sir. Hindi naman totoo? Yes po, sir. Kasi, ano ang unit mo dati? sa sir, sa RPSB 13 doon sa Adlay, sir. RPSB 13? Yes po, sir. Tusok ulo. Alam mo, ito bata, sa totoo lang mas naniniwala ko dito Ha? Kasi siya, inosente yan, walang alam yan sa tusok ulo. Ikaw, RPSB ka galing, alam ko, ginagawa niyo yung tusok ulo. So, paano siya ngayon mag-imbento ng term na hindi niya alam, ikaw alam mo? Huwag natin maglukuhan. Pareho tayong pulis. Hindi niya alam yung term na yan dahil civilian yan, hindi yan pulis. Ikaw dating pulis, alam na alam mo yung term na yan. Yung tusok ulo. Tapos ngayon, dinay mo,
na ginagawa ninyo yan. Ano, Buntad? Yes, sir. O, ginawa mo? Hindi po talaga, sir. Hindi talaga? Yes po, sir. Ilan kayo nung pinagtusok ulo? Marami po. Yung mga kasamahan ko sa Cluster Agnos, nagsisiksikan kami doon sa function hall kasi marami kami. Pupulo yung kulungan namin dito sa baba nito? Ha? You continue on telling a lie at mapuno itong kulungan namin. Senator Risa, with your indulgence, you were raising your hand kanina. Sino yung hippie dyan? Tumataas ang kamay? Ano sabi mo kanina? Nakapagsalita ka ba? Meron kang gustong sabihin? Yes, Your Honor. Ano yun? For the information of this investigation, Your Honor, regarding on that picture, Your Honor, the Socorro MPS, Your Honor, able to file a case against those identified AWOL PNP members, Your Honor. Anong kinaso niyo? Anong kaso? For violation of Article 77, usurpation of authority on official function, and violation of Article 179, illegal use of uniforms and insignia, Your Honor. So nakapile na ngayon? Napile na po, Your Honor. Okay. December 2 po, Your Honor. December pa? 2019. Ha? 2019, Your Honor. 2019? Yes, Your O, Honor. hindi pa na-resolve ng piskalya? Yung 179, Your Honor, na dismiss. Dismiss? Lack of jurisdiction, Your Honor. Lack of jurisdiction? Kasi po, Your Honor, yung picture, Your Honor, is nakuha po sa through social media, Your Honor. Saan? Through social media, Your Honor. Social media. Okay. So, there is an intervention of the cybercrime unit, Your Honor. Okay. Thank you. That's all, Your Honor. Thank you. Salamat. Senator Risa? Salamat kayo, Mr. Chair. Napansin ko sa testimonya mo, Sir Kent, so may isa ka pang impormasyon na hindi totoo yung sagot sa akin kanina ni Miss Janet na walang child marriage sa kapihan dahil yung mismong anak niya ay nasa ganong sitwasyon. And then, hindi lang pala pinagpapares yung nasa hustong gulang at saka menor de edad, pero pati yung isang hustong gulang, tulad mo noon, at yung isang mas matanda pero lesbian, na hindi na in love sa lalaki. Tapos pinagpupumilit na kayo ay magtalik, ina-authorize pa kayo na gahasain yung babae. Yung mic nyo po. Opo, ma'am. Yun po talaga yung utos ni Senyor na gahasain ko daw yung babae kapag hindi nagpapagalaw. At, Dali, Senator yes, Risa. Mr. Chair. Yung blue na pinainom sa'yo, na tablitas, hindi mo ba alam na Viagra yun? Hindi ko alam kung ano, sir, pero ininom ko na lang. Hindi ko alam kung anong klaseng tablitas yun. Tapos maya-maya, naramdaman mong sumarap na pakiramdam mo? Ha? Most likely, Viagra yun. Hindi ako gumagamit yan, ha? Hindi ako gumagamit, pero alam ko lang na, dahil nakikita mo yan, na yung blue pill na yan is Viagra. Si Kwan yung nagbigay? Si Janet Ahok. Ano yung binigay mo sa kanya na blue daw? Anong klaseng Kwan yun? Tableta? Sir, sa labing tinuod, kinisi is Indo ulis dyan ako dito. Pasubaya lamang ko, sir. Sige. Indo ulis dyan ako dito sa viewing. Kining bata, sir, sa una, gikagid na siya. Daghan ang mga kagid sa ijang kuan, lawas. Unja na nga siya naho, yung siya na nga. Naaba kay tambal initi. Unja, dito, sir, diha ko'y tablitas nga, dalasinsi. Ano na? Dalasinsi. Ano yun? Dalasinsi, sir. Dalasinsi. Okay. Anong kulay? Blue? Sir. Blue kulay? Mura na siya og brown, sir. Brown. Medyo may pagkamaroon. Okay. Oh.
Nangadyo ra na siya nag tableta suya na siya ingon nga akong gitagaan og mga bisan unsa tableta sa tunga isang ipangadyo na sir. Oh, kay gilagid na siya sa una sir. Excuse me po, Mr. Chair, is yung sinabi ko po kasi nung pinatawag kami is hindi po tumatayo yung junjun ko, kaya sabi ko nga hindi ko kayang galawin yung babae. Tapos yung binigay po para yung alam ko sa pagkakaintindi ko po is para sa ano talaga yun, pampagana. Eh, okay. Go ahead, Senator Risa. Salamat kaayo, Mr. Chair. Isang follow-up na lang dun sa sinabi ni Sir Kent. Bukod po kay Patrolman Buntad, sabi din nila, Corporal Achecoso, kasama daw po kayo sa nagpa-tusok ulo sa kanila. Siya nga ba? Hindi po ma'am. Okay po. Mr. Chair, nag-iintay pa ako ng aamin pero okay. At speaking of yung gamot na hindi alam ni Sir Ken kung ano yun na ibinigay sa kanila, follow-up question kay Miss Lovely, Mr. Chair, yung gamot daw na pinainom sa tatay nyo ay yung dumi ng kambing? Yes po, Madam Chair. So yun yung sa ospital na pinamamahalaan ni Senyor Aguila o paano po? Opo, gawa po yun ni Senyor Aguila mismo. Gawa ni Senyor Aguila? Opo, ghost copy yung tawag sa amin doon. Tapos may ghost candy po. Yung pupo po ng tayong kanding po, yung ginigisa tapos dinidikdik tapos inhaluan ng durin po. Tapos parang ginawang candy. Tapos yung isa parang tea po. Okay, so chemist din pala sila para makapag-formulate ng gamot. Mr. Chair, kung pwede pong matanong si Mr. Edelito Sangco, siya po yung pinuno ng task force na binuo ni na Mayor. Yes, so pinakita kanina. Sila po yung head ng task force. Pwede daw nilang i-present yung structure ng SBSI at yung fine